Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto pa tayo ng adobong mani. At ito po, ang ating mga ingredients. Vetsin o MSG, asin, bawang, at mani. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. At mag-start na po tayo. Ito po mga kasimple ang ating adobong mani. Ayan. Mas masarap pa sa mani sa labas at binibili sa tindahan. Sana po magustuhan niyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.